Mabuhay! Kumusta po? Welcome po sa howtogreatfood.com, howtogreatfilipinofood.com. Ngayon po, magluluto naman ako ng napakasimple pero napakasarap na corned beef spaghetti. Pinoy na Pinoy po ito. Ito po ang ating mga sangkap. Meron po ako rito spaghetti pasta. Ang gamit ko po rito, number 1 lang. Sa makikita ninyo, kaya medyo manipis siya. Yung number 3, medyo makapal po yung kanyang string. Tapos po, instead na banana ketchup ang gagamitin ko rito, gagamit tayo ng tomato sauce at sugar. Ngayon kung wala po kayong tomato sauce at sugar, tamang-tama po yung banana ketchup. Corned beef, naglalagay tayo ng kamatis, shredded cheddar cheese, cilantro, onion, light soy sauce, chopped garlic, ground black pepper, salt, gagamit din tayo ng tubig syempre, at mantika na panggisa. Ngayon po sa akin pong kalan, nagpapakulo na po ako ng tubig. So ang first step po natin, papakulo tayo ng tubig, at yung pong tubig lalagyan natin ng salt at corn oil para po hindi magdikit-dikit yung ating spaghetti. Tapos lulutuin na po natin siya. Ang instruction po sa packet, kailangan po 3 minutes lang natin lulutuin. Gawa po nung kanyang strand, napakanipis lang po niya, napaka-delicate po. Kaya 3 minutes lang natin lulutuin. Tapos po, i-strain ko na siya o de-drain. At mag-i-start na po tayong maggisa. Okay, nagpapainit na po ako ng ating wok. Galagyan tayo ng mantika. Na-drain ko na kanina yung ating spaghetti. Set aside ko lang siya. Mag-i-start na po tayong maggisa. Unahin natin yung ating garlic. Hintayin lang natin siya sandali na pumula bago tayo mag-add ng sibuyas. So ayan, napakabilis na dahil nasa high heat po yung aking kalan. Mabilis na siyang maluto. Lalagyan na po natin yung ating sibuyas. Once na maluto na po yung ating sibuyas, i-add na po natin yung ating kamatis. Okay na po yung ating onion. Kamatis naman. Again, gigisahin ko lang yung ating kamatis siguro mga less than 2 minutes. Hihintayin natin lumabas yung kanyang katas bago po tayo maglagay ng corned beef. Ayan po, nakikita po ninyo, lumabas na po yung katas na nanggagaling sa kamatis. Gagawin natin ngayon, i-add na po natin yung ating corned beef. So, gigisahin ko lang siya ng mga 2 to 3 minutes bago po tayo pumunta sa ating next step. Okay na po yung ating corned beef. Maglalagay na po tayo ng light soy sauce, sugar, tomato sauce, haliin ko lang sandali. Ngayon naman po mag-add tayo ng salt and ground black pepper. Konting tubig. Again, haluin natin.
At ilalagay ko na yung ating shredded cheddar cheese. So, hinaan ko yung apoy. Kailangan nasa medium heat na tayo. Lulutuin ko lang siya ng mga 5 minuto bago po natin i-add yung ating spaghetti. Punta na po tayo sa ating last stage ng pagluluto ng corned beef spaghetti. Yan, luto na po yung ating corned beef, yung ating sauce. Ilalagay na po natin yung ating cooked spaghetti. So, partial lang muna para mabilis po siya haluin. Kumuha ako ng panibagong sandok para madaling haluin. So, imimix na natin siya. Lagay ko lang siya sa kabila. Tapos, lagay na po natin yung second batch. Lulutuin ko ulit siya siguro mga 3 to 4 minutes. Hayaan natin manuot yung lasa ng sauce sa ating spaghetti. Pero ngayon, ang gagawin ko, maglalagay tayo ng cilantro. Papadagdag po ng lasa yan. At pamaya-maya lang, ready na po siya for plating. Pwede na po siyang iserve. Ito na po ang ating finished product ng napakasarap na corned beef spaghetti. Muli, marami pong salamat sa panonood ng howtogreatfilipinofood.com, howtogreatfood.com. Mabuhay! Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa howtogreatfilipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!